Ayan, nabasa ko na. Okay, ito ay Sushi Rice. Ayan. So, alam na ba natin kung anong ating menu ngayon? We will make baked sushi. Okay? So, ito ay Sushi Rice. Huhugasan natin to. Nabasa ko na siya. At ang ginawa natin ay 3 cups. 3 cups yung ating measurement. So, paghuhugas lang ng sushi rice is ganyan lang. So, until maging clear yung ating water. So, itong rice na to ay yung sushi rice is hindi siya long grains. Yan. Yung matataba siya na maliit lang. Ngayon, ang water nito ay 1:1. So, 1:1 tapos dadagdagan ko lang ng konti. Okay guys, yan na, no? May water na tayo. Isasalang na natin ito sa ating rice cooker. Check na lang natin ulit mamaya. Yan, niluluto lang natin itong crab stick. Mamaya, ipaghiwa-hiwalayin natin siya para sa ating sushi. Ito ay gagawin muna natin itong ating cucumber. No? Gayatin natin ang ating cucumber. Yung iba, hindi na binabalatan. Pero ako gusto kong balatan siya. Papakita ko lang sa inyo. Gagayatin natin siya ng cubes. Ngayon, ang gagayatin naman natin ay ang ating mango. Ayan. So, ito lang, babalatan lang natin to. Tapos gagayatin lang natin. Gagayatin lang natin to ng strips. Yan, ang gagawin naman natin ay itong ating crab stick. Kamay na natin bagong hugas ang kamay ko. Okay, next na ating hihimayin. Tapos na yung ating crab stick. This time naman ang ating salmon. Yan, salmon yung ginamit ko. So, piniride ko lang to kanina. At tatanggalin lang natin yung ibang tinik. May salmon na hindi matinik. Pero ito yung part na ginamit ko kasi. So, ingat lang tayo, no? Para hindi matinik ang ating kakain ng ating sushi. So, pwede kayong gumamit ng tuna. Yan. So, anything na pwede nyong gamitin, pwede naman po. Na isda na gusto nyo. Pwede naman na mga dried fish. Okay, pwede rin po yun. Basta hindi lang matinik. Tapos na tayo sa ibang ingredients sa ating salmon. Ngayon, maggagayat tayo ng nori. Okay? Ito ay gagawa tayo ng nori kasi kakat natin itong nori na to. Gagamitin natin sa ating seasoning. Okay? So, magkakaroon na tayo ng DIY. DIY na seasoning natin. Yung tinatawag na Furikake. Okay? Japanese seasoning yan.
Ngayon ay iluluto natin yung ating DIY na Furikake. Yung Furikake is the Japanese seasoning. This is my own version. So, ilagay natin yung ating sesame seed. Toast natin yung ating sesame seed. Mamaya ko na ilalagay yung additional na sesame seed natin. Kasi yung isa ko, toasted na siya. Brown na siya. Ito, gagawin lang natin ito ng until golden brown. Hindi natin siya susunugin. Low heat lang tayo, guys. Wala pa siyang 1/4 kasi yung aking sesame seed ay roasted na to. Roasted na. So, mamaya dadagdagan ko na lang siya. Pag na-brown na natin ito. Yan. Okay, dagdagan na natin. Lagyan na natin yung ating kabuuan niya. Yan. At yung ating black sesame. Then, konting salt. Then, ang ating sugar. And then, ilalagay ako ng konting sesame oil. At ilalagay natin yung ating nori, half cup. Ayan. Mahina lang yung ating apoy, ha. Ngayon, kung gusto mo ng medyo matamis, medyo sweet, ayan, pwede natin dagdagan ng sugar. Medyo tunawin natin yung ating sugar. Ayan, medyo lakasan natin ang konti yung heat. Kanina ay very low heat. 1 minute, hanguin na natin to. Ito yung ating sushi rice. Hindi ko pa siya nalagyan ng vinegar. So, meron na tayong mixture dito na ginawa din. DIY din to. Pero kung meron kayong rice vinegar, pwede din yun. Of course, yun ang dapat. No? Pwede nyo gamitin yun. Pero pwede din kayong mag-DIY. Vinegar lang. And then, konting salt and konting sugar. So, depende sa gusto nyong tamis. Okay? So, maglagay muna tayo ng 1/4 dito galing sa aking mixture. Ayan. Dapat parang akala mo magsasangad ka. Yan, ganyan ang paghalo ng sushi rice. So, dagdagan pa po natin to. Gawin na natin na half cup. Basta na well mix na natin to. Yan. Pwede na natin siyang ilalagay sa pan. Okay, ngayon, lalagyan natin ng konting furikake. Itong ating mixture. Para may lasa na yung ating rice.
Yung ating paghalo ay pagganto lang, ha? Yung parang akala mo naghihiwa ka. Kasi para hindi madurog ang ating mamash yung ating rice. Ngayon, set aside muna natin to. Gagawin muna natin yung ating mix na ilalagay dyan, no? Yung pinaka-filling natin. Lagyan na natin tong, ito yung cucumber natin. Lagyan na natin tong ating crab stick. Ang ating salmon. Ilagay natin ang ating cream cheese. Ilagay na natin yung cream cheese natin. And this is my own version po, ha? Ngayon ay maglalagay tayo ng Japanese Mayo. Haluin lang natin mabuti. Tapos na ating mixture. At ngayon ay lalagay na natin sa ating tray. Okay? So, ito yung pinrepare ko na tray. Lalagay na natin ang ating sushi rice. So, hindi natin masyadong kakapalan. Ngayon ay maglalagay tayo ng furikake. Ngayon ay lalagay na natin yung ating mixture. At maglalagay lang tayo ng konting mango. Itong mango ay optional lang. Kung gusto nyo lang po. Pero mas masarap ang mango sa atin sa Pinas. So, lalagyan natin ng furikake sa ibabaw. So, ngayon, lalagyan natin siya ng mayonnaise sa ibabaw. Ngayon, isalang na natin siya. Isalang natin sa oven ng 180 temperature niya ng 10 minutes. Okay? Okay guys, ito na po yung ating baked sushi. So, ngayon ay na-bake natin siya ng 10 minutes. Temperature is 180. Titikman na natin siya. So, ganito ang pagkain nito, guys. Kukuha lang tayo ng nori. May nori na nakapack na siya. At meron din naman na kung wala kayo noon, kung meron kayong buo, whole sheet na nori, pwede rin po yun. Ikakat nyo na lang ng ganito. Okay? So, try natin. Ilagay natin dito sa ating nori sheet. Okay? At kakainin na natin to ng ganito. Masarap ang ating baked sushi. Okay, yan po guys. Thank you for watching sa ating paggawa ng baked sushi. My own version po, no? Na with DIY ng furikake, Japanese seasoning. So,
So, marami pong salamat. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe. And click nyo na rin po yung bell dyan para ma-notify namin kayo for our next video. Like, comment, and share nyo na rin po. Be safe everyone. God bless you. Bye! Kain na tayo!